Welcome back, Kuradangers! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. Kumusta mga kadang? So, aniyan nasab ko sa inyo ang atubangan. We are going to make another look mga kadangs today. Kay marag lami na to kay pang nudnud karon no mga kadangs. So today mga kadangs is gagawa tayo ng glitter look kasi meron tayong itatry na product from Imagic. Ito siya mga kadangs. Imagic Professional Pigment Glitter Fix Gel. So hindi ko alam kung paano siya gamitin. Pero nasa isip ko na parang glitter glue siya mga kadangs. Para siya eyeshadow natin na glitter. So gagawa tayo ng glitter look ngayon. May maraming insekto dito. And gagamitin natin itong mga kadangs kung effective ba siya sa ating glitter shadow. So, but before anything else, kung wala pa ka nakasubscribe, there is atong Kuradang channeling. Please subscribe na dito mga kadangs. And of course, let's go sa atong intro. Alright mga kadang, so we're going to proceed our eyeshadow and we're going to grab this
shade right here para lagyan ng contour yung ating crease, mga ka-dangz. Alright, so we're going to use this Imagic Professional Pigment Glitter Fix Gel. Of course, nakasave siya, mga ka-dangz. Thank you, Sis Iris from ICTV for sending me this. Kasi kasama to sa nasend niya sa akin before na Christmas, ano mga ka-dangz, Christmas gift. So here it is. Yan, parang siyang concealer. Yung applicator niya is parang concealer. Mabango. And ganyan lang siya. Parang siyang clear na gel lang siya. Gel. Ayan. So we're going to put this in dito sa ating lid, mga ka-dangz, para lagyan natin siya ng glitter. And we're going to grab our blue glitter right here, mga ka-dangz, this one, at siya yung didikit natin dyan.
Alright, mga kadang, so habang pinapatayo ang aking magnetic eyelash, mag-contour muna tayo. This is from Detail Cosmetics Contour Palette. Next is the blush. Let's put a highlight, mga kadang. Let's put our lipstick, mga kadang. This is from Pink Sugar. Let me show you Girl Next Door. Haluan natin ng Aura from Everbelina Liquid Lipstick. And we're going to put a gloss from Kylie. Mga kadangz, ito na yung look na ginawa natin with the Imagic Professional Cosmetics na Fix Gel Glitter, Fix. Yes, with this Pigment Glitter Fix Gel from Imagic, mga kadangz. Okay ba yung glitter eyeshadow natin na look na ginawa, mga kadang? So, like this video kung nagustuhan nyo yung look na nagawa natin today. Comment down below, and of course, kung hindi ka pa nakasubscribe, kadangs, mag-subscribe ka na. Click the bell and the subscription button below. And see you na lang sa ating next video. Thank you for watching!